guys, nandito tayo ngayon sa kitchen para mag-open ng balikbayan box na galing doon sa suki natin na lagi-laging nagpapadala regularly, yearly ng ating goodies. At eto na, ang ganda, ang dami yatang laman, ang bigat, sobra, pumutok guys. Pumutok siya oh. Tingnan mo yan, pumutok. Ayun, may langgam na. Ala. Oh, grabe, ang laki. Ang laki ng box na ito. Ayan, di ko ipapakita ang pangalan kasi ayaw nating pakita dahil anonymous. Ayan. Grabe pagka-tape. Pero tap lang naman ang na-tapean. Dito walang tape. Kaya tuloy nabutas. Ayan, parang nakuot na yata. Oh, tapos nalagyan na lang ng tape na transparent. Oh. Allah. Oh my God. Hey, magbukas tayo ng balikbayan box na napakalaki. Grasyang, uy, sino yun nandun ha? Meron diyang gustong makialam ha? Titan. Yes. Maraming grasya, blessings para kay Titan at sa ating lahat. Oh, di ba? Oh, buksan na papa. Buksan na natin. Yes, buksan na natin. Buksan na. Tingnan na natin ang ating balikbayan box kung okay ba ang laman. Let us see. Baliktad yata. Ito yata yung lubot niya. Lubot yan? Oh. Yan ang hindi ko alam. Ikat mo muna. Dahil lubot yun ay ating baliktarin. Ayaw natin sa lubot. Amoy kape. Ala na, basag yung kape sa bigat kasi nabitak. Oh my God. Oh my God. Uy. Ayan na. Oh my good Lord. Sige. Ala. Uy, nabutas Titan. pa rito oh. Nabutas pa rito oh. Ala, nabutas. Nabutas na lahat. Urong mo nga dito. Ang layo mo na. Nakakapagod pala itong balikbayan box na ito. Ang bigat-bigat sobra. Eh, sayang yung kape. Nasira oh. Oh my God. Iurong pa dito para makita. Urong mo dito. Diyan. Urong naman tayo ng urong nito. Parang tayong urong sulong nito eh. Ayan. Kunti pa. Ayun. Yan. Nang swak na swak. Para kita nila at kita natin lahat ang laman. Ano, Titan? Gusto mong tignan, Titan? You want to see that? Yes, of course. Ayan na. Ayan na. Ang ating package na balikbayan box na galing sa US. Ano kaya ang laman? Huy! Huy! Ano ito? Ala, binasag mo. Ay, ano ito? Ala. What is this? Support support lang. Okay, support lang para lang hindi mabasag. Pero pwedeng basahan, oh. Pwedeng ano yan. Pagpigada. Hey, pamutok yung kape. Ayan, sinasabi ko na nga ba. Pumutok yung kape. Bango nga. Ang bangong kape, ha. Sayang, ang mahal ng kape rito eh. Oh my God, wala na nga mabiling kape, eh. Anak na. Ay, may sumabog pa oh. Wala naman. Dilata. Oh. Sumabog. Ito. Ano ba ito? Oh my God. Bukas oh. Ayan ang kape, oh. Wow, may cheese pa kape, oh. oh. May cheese oh. Wow! Ang daming gelata. Oh, nice. Stop, please. Punas, kailangan punas dito. Punas. Langan ng punas. Grabe, oy. Itong mga ito, dito natin ilagay. Grabe. Ay, spaghetti sauce. As usual, yung mga pinapadala niya dati. Ay, ultimong cheese meron. Look at this, guys. Oh, may cheese pa. Ala. Ang daming delata. As usual, ito kasi ang favorite natin. Yung Starkist. Ay my God. Yung nakaraan. Ay, meron pa ang showbiz. Yung flat ang showbiz. Meron pa. Oh, yung tomato sauce natin. Siyempre, kailangan natin. Corned beef. Ganyan lang na laman yung mga nandyan. Okay? Teka. Okay. Ang daming delata. Grabe.
Itong dilata dito ko Ay. ilagay. Dito ko ilagay. Yan. Taputin natin. Corn beef, oh. Taputin natin. Corn beef. Ang daming tomato sauce. Ang dami kong tomato. Uy, may anchovies. Spaghetti sauce, dami, yes. Anchovies, oh. Sige. Anchovies. Ang dami. Ito ang kulang ko. Kasi guys, dito, ang mahal ng tomato sauce na ganyan. Pumutok ito, oh. Ala, Hindi lang, ano ba yun? Hmm. Teka lang. Dito ko muna ilagay sa sahig. Tapos mamaya ko ilagay dun sa ano. Stakan ko. Okay. Ang tuna. Daming tuna. Mamaya ko na ilagay sa pantry. Lumping na yung mga tuna, oh. Oh. Wow. Wow! Millions of canned goods. Ang daming ganito. Oo. I love this. Spread ham, oh. Ayos pa, oh. Yan. Pang palaman. May cheese. Naku, ultimong beans. Ay! Nahulog. Nabitak. Oh. Nahulog. Oh, may tomato. Oh, ang daming quarter oats. Tomato sauce, oh. Oh, spaghetti. Uy, Ala, ano dinabasag ito? ito. Ala, miracle, oh. Dinabasag, oh. Uy, menudo. May menudo daw. Menudo. Buti dinabasag itong tomato, oh. Ala, mabuti naman. Nabasag yun. Naglag. Oh, ang anchovies. Ang daming ganito, pang-almusal Ang natin. anchovies na, oh. Anchovies yan. Anchovies yan. Ay, oh, masarap yan. Ano bahala niya? Masarap na ginamos yan. Tulungan mo ako. Ano yan? Kita na dyan, hindi namin sila. Ang pasta. Ay, ito, masarap to sa ano? Minestrone. Oh, beans. Daming delata. Oh. Dami ba lang? Pagkilagay mo doon dyan sa sahig, itong tapos ko ng mapunasan. Oh. Vine ripe. Tomato sauce. Oh. Angus beef chili. Ang sasarap nito. Ang dami yung quarter oats. Sabi ko na nga bang marami na yung quarter oats eh. Oh, marami. Hala, pumutok ang coffee. Uy, ano to? Vitamins. Zinc, vitamins, oh. Zinc. Ay, zinc. Ayan, may zinc Ayan, tayo guys na. pangtanggal. Vitamins. Ay, ito. Very important. Ito, butit din na bitak. Oh, Di ba White pwedeng beans. itanim ito? Pwedeng itanim na. pwede. Saan natin tanim sa bed? Sa tiyan. Oh my gosh. Uy, oh. Talumping, oh. Dilat. Oh. Nilagay mo doon sa ano na to. Ay, nasira yung ano. Nagurog, oh. Ano? Oreo. Ay, Oreo ba? Oreo, nagurog. Yung Oreo na. Pumutok pa, Para oh. ay, dyan daw yan. Oreo. Ay, wag mo kasayin ng kain ha. Okay? Huwag isang beses lang kain yan ha. Hinahinay. Nagurog. Sumabog yung Oreo, Alam ah. niya na. Favorite mo yan eh. Oh, ang daming Starkist eh. Sabi sa iyo eh. Pag-isahin mo lang yung Starkist ha. Dito mo lang ilagay. Sumot yung Yan. vitamin. Oh, may rice pa. Wow, meron tayo Supreme nito. rice. Kuya, may rice pa, oh. Tamang-tama, gusto mo ganyan. Ito, gusto ko corn beef. Diba, gusto natin yan. Eh, sumabog. Ano yan? Sayang. Hmm? Tapos mo? Uy, may gulay. Dapat pa naglalagay. Ano ito? Wow! Vitamins. Wow! Ano ito? Vitamins yan. Diyan yun, vitamins. Ang dami, vitamins. Vitamins, yes. Ay pala, hindi ko mabuksan. Wala ka. Yes. Wow! Oh, ang daming calcium. Hindi pa nga gusto yung mga vitamins natin. Meron na naman. Oh, thank you Lord God. Dahil, abundance. Abundant blessings ay dumating. Thank you Lord. Vitamin C, fish oil. Kamot, hindi pumutok tong isa, oh. Ayan, Meron na naman, oh. ayan, Oh. Ayan, iron. Yan, yung iron. Hindi pumutok, oh. Buti mo lang. Fish oil, pag ilagay dyan na ako, babasagin to. Oh, baka mabasag. Ha? Diyan, oh. Doon sa pinakadulo. Vitamin C. Ang sarap. Ang sarap. Ito,
Mahal kasi ito dito eh. Ang daming vitamin C. Cinnamon yan. Yes. Dami ah. Vitamin C again. Oo. Para malayo tayo sa sakit. Tapos, vitamin B12, probiotic. Ayan, yung probiotic. Yung probiotic daw para kay Marco. Peanut butter. Nay, pumutok din ano ba ito? No? Ay, Ah, hindi. peanut butter. Hindi pala, pumutok yung kanina. Uy, yung ano pumutok. ito? White chicken. O, ilagay dyan. Peanut butter. Dami pa nating peanut butter. Pero uso. Mga prutas. Pwede natin i-barter This ito. is the... Barter natin. Peaches. Peaches, guys. Peanut butter. Mayroon salmon. Pink May salmon. ilagay sa ilalim. Pink salmon. Oh. Ala, ang dami. Grabe. Pink salmon. Oh. Ang dami. Deep sea pink salmon. Sus, naku, ang dami, guys. Oh, tingnan mo. Ang daming mga dilatas. Uy, mabuti binabasag ito. Magic eh. Nabasag yun, tomato. It's magic talaga. It's magic. Ah, daming babasagin. Binabasag oh. Ala, buti na lang. Salamat. Pangin, makakatabi pa ah. Ala, buti na Aba, lang. Grabe, hindi na buo. Oy, Ito milagro. binabasag. Oh my Lord. Oh, Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. This is my favorite. nabasagin oh. My favorite, yes. Ang pizza, pizza. Natin ang pizza. Mag-pizza na naman tayo. Oh, ay yung kape sumabog. Ay, wag naman. Yan oh. Wag naman. Yan oh. Oh. Hala ka! Pumutok yung kape oh. Ang daming kwakerotso. Oh. Kahit pa, binalot ng kwakerotso. Sumabog. Ay, mabuti okay pa. May laman pa. Meron, marami pa. Buti may laman pa itong Oh, ang daming kwakerotso dito. Oh, naku, sangsakong kwakerotso. sumabog Dami. yung Folgers oh. Oh. Hala, ang dami. My God. Sumabog. Ito, mabukas na to ha. Pagka mag, ano ha. Oh. Yun pala yung bumutok. Dami, guys. Ayan. Yung anchovies. Nag-dumpster diving tayo, guys. Daming nakuhang grasya. Ah, nag-dive ako. Dive. Nag-dive ka? Nag-dive ako, dumpster. Dumpster diving. Nag-dive. Yeah! Dumpster diving. Mag-ingat ka, baka may basag na ano dyan. Baka sugat ka. Dumpster diving. Allah! What happened to this, puppy? May natapon na may mantika. Pit o yung ano. Ha? Chicken powder. May ano, may... Ha? Nabasag yata na ano. Allah, napit-pit oh. Dumpster diving kasi, guys. Meron nabasag. Uy, nahulog. Nahulog yung papa. Pagkikuha. Meron nabasag na ano yata? Delata? Na may oil? Anong galata yun? Ewan, pwede ko alam kung ano yun. Oh my God. Daming dilata, grabe. Binagsak nila ito eh, obvious tayo. Nabagsak kasi, alam mo, hindi mo masisi kasi ang bigat sobra. Yun, kape, oo. Ayan, Buti hindi di na nabasag hindi ito. nabasag. Hindi nabasag. Kahit pa niya Nalumping, binalot oh. sa- Oh my God. Ay, pero hindi pumutok ah. Ang daming beans, grabe. Hindi, na ano yung kanyang takip mo dahil na ano ng Ay, oil. nabasag. Pero hindi pumutok Oh. yung ano. At least. At least hindi pumutok Oh. yung ano. Ito oh, may seal pa. Alam, dami. Doble. Oh my God. Diba? Ang dami kong tomato sauce. Oh, thank you, Lord God. Buti na lang Ang mahal tinasira. ng tomato Ay, nalagyan sauce. ng oil ito oh. Paano yan? Ha? Lagyan ng oil oh. Baka may oil dyan na natapon. Tignan mo nga. Yan dyan. Lagay mo itong mga lata dun sa ilalim. Oh, dami pang salmon ha. Ito yung binibili natin noon sa ano, oh, sa Dao, sa Olongapo. Ito noon, oh, bumibili ako ng ganito. Pink salmon na ganyan. Marami ka na oh. Oh. Usong-uso yung ganyan. Noon na bilhin natin sa duty free. Oh, ganyan. Nako. Ang mga mukhang imported noon, yan ang mga binibili noon. Pumutok na naman yung kape. Way back. Oh, pumutok yung kape oh. Sumabog. Ay, lahat na lang sumabog. Bakit ganon? Yung kape. Oh my gulay. Nalagyan na lang ano yung kape. Nalagyan na ng pasta. Anong tawag Wala. doon sa kape na may pasta? Ang dami, grabe. Sayang. Mga tomato sauce, daming tomato sauce. Grabe. Wala, pumunta yung mga ano sa loob oh. Ano ba yan? Paano yan? Paano yan? Ay, nasa ng pasta Alisin ito. mo yun nasa ibabaw niya. Meron ng pasta at mga ano na.
May pumutok din palang Syrian. Ha? Oo. Mamaya. Ano ba yan? Dalawa na pala, nabuksan na kasi. O, ilagay mo lahat yung lahat dyan sa ilalim. Ang dami, grabe. Malapit na tayong mga lahati. Puro dilata, ang dami. Wow. Kung bibilhin mo to, ang mahal nito ah. Dahil dilata, naku, ang mahal ngayon ah. Meron na naman, oh. Lalo yung mga tomato sauce na yan. Buti na, di sumabog. Oh my God. Buti di sumabog At ito, saka oh. itong ganito, mahal tong ganito ha. Yung Vienna sausage na ganyan. O, ingat yung kamay mo, baka may basag na, masugat ka, ha? Ay, sas. Lampot. Oy, yung tsokolate, naduo na pa. Ang chocolate. Wow. Napisap na, oh. Ang chocolate guys, na dumpster diving. Oh, dumpster diving ng mga chocolate yan. Oh. Yan. Dive in the water. I'm just happy. Tingnan mo asawa ko. Nahihiya guys. Hindi, nagulat na. Nahihiya siya. Corn beef, oh. Oh. Ilagay mo sa rep kagad yan mga Hershey's. Ayun, may nasilip akong spam doon, oh. Spam. Yung kamay, sabi ko, makamay ka po, nabasag Wala, na mahal na ng spam ngayon. Almost, alam mo ang spam ngayon, 280 plus. Almost 300. Bakit ganun na? Ha? Bakit ang mahal na? Oh my God. Buti na lahat, maraming grasyang dumadating dito, guys. Ayun, pag mabait ang tao, maling kakay, ay bibigyan nga ng grasyang marami. Pero mo yan, ang isang bote nito magkano? O ilan na yan may baba ko dito. Dami, di ba? Di ba? Dami, oh. Oh my God. Peanut butter, di ko na nga maubos-ubos. Kaya lang, hindi ko naman may papamigay. Dahil lang, alam nyo, ang anak ko. O yung yung tea. Inamin nyo na muna. Kayo na muna uminom. Oh. Nag-tea ako na. Red tea, guys. Do you want this? Red tea? Bago kasi dumating yan, ginawan ako ng tea ng lakay ko. Gumawa siya ng tea naming dalawa. Hindi ko na inom. Oh my God. Ay ko. Mabigat pa rin. Dami ha. Ano ito? Meron na naman yung Pirulin chocolate hazelnuts. Oh, Pirulin. Like this. Oh, ganyan, you put it there. Mga delata. Go. Arrange it. You arrange it. Sige na. Ala. Ayan, nangalahati na tayo. Lapit na. Ang dami, grabe. Apple sauce. Yan. Gustong gusto ko to with the meat. Ayan, ginagawa kong ano ito. Sauce sa pata. Naku, ang sarap. Yan ha. Okay. Oh, yung mga delata, ibaba mo na. Ayan. Uy, babasagin niya ito. Ala. Butit, di nabasag. Ay, hindi pala. Relax butter. Ingat ah. Ingat kasi baka may nabasag dyan. Oh, may chocolate. Chocolates. Chocolates. Dai. Yan. Chocolates, oh. Nalumping na. Chocolates. Dami. Napit-pit na yung chocolate. Ala, ang mga spaghetti. Anong nangyari? Spaghetti bababa, pataas, pababa. Napababa, pataas, pababa. Woo! Anong nangyari dito? Niwaling dahil yan. Anong nangyari? Oh my God. Anong nangyari sa spaghetti? Pumutok yung kape, grabe. Oh, ang dami pang anchovies, oh. Ito, hindi pumutok. Salamat. Ang sarap nito. Kapit na pumutok. Tinitong Oh siya. my God. Ang butit, hindi pumutok ito. Yung dalawa, pumutok. Ang sila yung punas ko. Pumutok na. Pangunas mo dito ah. Yes. Oh, iayos mo na sa baba ito. Yan. Mga dilatang ganyan. Oh. Sayang yung spaghetti, oh. Diba? Grabe, daming kape. Marami. Hindi ko na basa-basahin kasi. Kung basahin ko pa kung anong mga dilata ito, guys. Abutan tayo na hanggang bukas. Dami. Pero usog. Dive in the water to be the gnome. Dive. Oh my God, ang spaghetti.
Nagkalat ang spaghetti, grabe. Uy, ano ito? Oh, Cream peanut butter. Diba? Strawberry at saka ano. oh, peanut butter, oh. Yan, matakaw si Marco niyan. Ala, yung prego. Oh my God, mabutit, di nabasag. Ano na, sinasabi. Ha? Ingat ka, baka may bubugyan na. Basa Ang ka. daming prego, oh. May favorite talaga kasi ito alam niya, eh. Oh. Strawberry at saka peanut butter. Ito rin, favorite yan sa umaga. Corn beef. Corn beef, here you are. Spam pa mo. Spam mo. Spam. Thank you Lord. Salamat Lord. Ang daming ganito, oh. Daming ganito. Spam mo. Oh. Ayos mo dyan. Corn beef. Dami. Daming corn beef. Oh. Kahit sinuberan pa niya ng isang katutak na Quaker Oats na Pangit basag. pa lang ilagay yung kape sa gilid. Ang pangit. Sa sabog Aba, pa lang. Sa Dito sabog. sa gitna nakalagay yan eh. Spam corn beef oh. Oh. Ito ang nakakapagod na maganda, masaya. Kahit mapagod ka, masaya ka. Kasi grasya, ang dami, oh. Oh my God. Ang daming ganito, oh. Ang daming tuna. O magkano na ang tunang isang... Ay, bibili ka lang ng isang araw. Ang mahal na ng tuna dito, yung century. Sobrang mahal. Ang bait ni Lord. Ay, salamat. See? I told you, kung hindi ka nadamot at ikaw ay na-eat, kapwa ay nakakaya mo yun, sigit-sigit ka. Dami, oh. Ang daming ganyan, oh. Daming ganito, oh. Yung timo, ubusin mo naman. Ang daming ganito, oh. Ang daming ganyan, oh. Oh my good Lord. Oh my God. Ang daming sardines ay tuna. Wala. Oh, ang daming peanut butter. Starkist at saka ang pangalan nitong isa? Fiesta. Fiesta. Ay. Oh. Ano ito? What is this? I don't know. Walang marka. Nuts yata. Oh. Ano? Corn beef. Oh my gosh. Oh my gosh. Ito ang nakakapagod na nakakatuwa, nakakasaya. Ayan. Nakubaran yung isa, oh. Ay, nako. Tinampunan ng natapunan ng ano? Kape. Natapunan ng kape, guys. Grabe. Spirulina. Spiruline. Walang nabasa nga bubugyan. Wala. Ay, salamat. Ay, ano yung pumutok na sumabog na? Ano? Wala naman natin. Kape. Kape lang eh, yung basa na parang oil. Wala naman. Wala. Ay, ano yun? Ay, ito siguro mga ito. Ah, yan. Ito yata. Ito ang sumabog kasi, tignan mo. Yan. Basa kasi yan. Ito nga yung sumabog yata. Ay, salamat. Diba? Ay, baba mo na yan dyan. Baba mo yan. Grabe. Ay, salamat sa nagpadala. Salamat ng marami. Thank you, Lord God. Tingnan nyo ang pawis ko, oh. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Balikbayan box diving. We are having a balikbayan box diving. Okay? Diving na. Oh. Tingnan nyo. Oh, tinatawanan ako ng asawa ko. Bahala ka dyan. I don't care kung anong itsura Ako rin, ko. tignan nyo rin ako. Oh. I don't care. Oh. I love it when I'm happy. Ano ito? Yung ko, ilan na kasi liver spell yan eh, parang. Deviled ham. Ala, deviled ham.
Oh my God, look at that deviled ham. Parang devil egg, di ba? Manghang yata yan? Na? Oh, manghang. Manghang yun. Ilan na yan? 3 na yata, 4 na Devil yata. man. Saan na yan? Nasaan Marami, yung iba? marami yan kanina eh. Dami pa oh, di pa tapos. Di pa tapos. Hindi ba po kayo naman na nasulat? Dami. Pakialam ng aso yan. Kung may mga buwis yan, kaya bukasan yan. Oh, Lalo pag maraming karne yan, tagatin yan. oh. Oh my God, guys. Nakapagod. Yung timo, wala akong malaki. Yes. I love it. Wala, sige. Magdamag tayo magaganito. Sige lang. Oh. Sige lang. Sige lang, sige lang. Daming tuna. Sobra. Ang daming tomato sauce. Daming peanut butter. Daming kape. Grabe yan kape. Daming kape at saka ano, to apple sauce. Daming kape. Hello. Yung mga napusan sayang. Naputok mo. Grabe. Wow. Ay, salamat. How many hours tayong nag-dive sa Balikbayan Box? Balikbayan Box Diving. Nakakita na kayo? Okay. So, what we'll do now is baliktarin natin to. Lord, tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ang dami, grabe. Oh, kung gano'n problema sa kape. Wala na, ano, kape. Wow! Para ng tindahan, guys, dami, oh. Oh, Oh. daming kape. Oh. Ang daming kape. Oh. Ay, ang daming cockroach. May bigas pa, may beans pa. Pasta. May ano pa, yung anong tawag nito? Cornflakes. Oh, di ba? Tingnan nyo naman yan. Look at that. Ang dami pang vitamins. Ano naman ako? Ang pawis ko, oh. Okay guys, magpaalam na kami. Pinakita ko lang, sinare lang namin. Ang grasyang dumating na naman. Ayan, at may pamahagi natin ang iba sa may mga pangangailangan din. Katulad ng mga dumating nung dati, nakatikim ang mga trabahante rin namin. Oh, tingnan mo naman ang pawis ko, oh. Ang gandang tignan, di ba? Dahil masaya ako, kahit ganyang pagod na nga ako kanina pa. Kaya lang sabi ko, ayokong mag-rest. Dahil buksan natin itong Balikbayan Box. So, bye-bye. See you again on the next video, guys. Okay, magpaalam na. Bye-bye. See you. See you, guys. Love you, guys.